man! Murag, gako, kuha ka naman ni size. Kuha ka naman ni size ako, sir. Hindi mo matter. Murag, mumater ka, sir. Kaya kuha gini ako size. No. What matters tayo? Performance. Performance? Performance level? Oh, depende sa performance sa imong motor sir. Motor dem yun na. Oh, motor. Di man kay pagayar mo sila mo mag-scam mag. Depende ra sa gyapon na sir. Depende yun man. Kan. Depende sa performance. Kung sa'yo mo gipasabot? Wala sir. Siyempre kayo gamay diyang sudlan niya, dako ang sud kayo. Nga lang mo ko ang gid fair gid ang size. Murag it doesn't matter siguro. So, what matters tayo, sir? Kung sa'yo mo matter? Matter ang nalang. Anya? No. Nasiroyan! Always. Pero sigurado. It doesn't matter. No. Basta. Saman!